I-unboxing natin itong binili ko kay Kuya Jeff sa Fellow Foods. Since dumating ako dito sa UK, siya yung una kong binilhan na Filipino store dito sa UK. Meron akong Ararosip. Dalawa. Sakto gutom ako. Anato powder. Chilimansi. Hot chili. Savor. Anato seed. Na naman. Hindi ako mahilig sa anato seed. Ang dami. Right. So, ano to? Sarap. Mamon. Cheesy mamon. Sarap. Tatlo. Cheesy mamon. Sarap. Oyster sauce. So, bumili ako ng oyster sauce kasi yung oyster sauce dito na nabibili sa mga grocery, kaliit-liit. Parang mas maliit dito, tapos mas payat for almost 3 pounds. Ito kay Kuya Jeff, yung oyster sauce ko sa kanya. $230. Oh, $230. Yung maliit na oyster sauce na bibili sa Sainsbury, $290 ata yun. Maliit talaga. Oh. Kaya bumili ako ng madami. Diba? Best ako. Apat. Pillows. My favorite pillows. Inarataman friend. Dato puti. Ito ata yung ubi. Pangsigang. Ang order ko is ubi talaga. Pero naubos na raw. So, replacement siya ng mango fluffy mamon tsaka cheesy fluffy mamon. So, tikman natin. Tututom ako. Tikman natin ang masarap. Oh, sarap. Nakakagutom.
Kailangan ng Coke. Ano lang. Bye. Thank you. Yes. I'm looking for my phone. Oh yeah. Would you like some? Mango one. Oh no thanks at the moment. My phone not there, no? No. Sarap. Next time, bili ulit ako. Maliit lang kasi itong anak ko eh. Tripod. Dapat ganyan pala. Bye. Thank you for watching. Hi. Ita-try natin tong sea grapes or ar-arosep. Hindi ko alam anong Tagalog. Ni Kuya Jeff. So, sakto gutom ako, dumating kanina. So, ang process is ipababad siya sa malamig na tubig for 2 to 3 minutes. So, let's make it babad. There you go. So, ibabad natin. Two to 3 minutes. Sayang yan. Dapat ang lahat sa loob. Sayang. Every pennies count. Pennies count. Yan. So, 2 to 3 minutes. Right. Inaantay natin, magpapainit ako ng kanin, bahaw. So, ma-microwave ko lang siya. For 3 minutes din.
Wait na look. Magano tayo ng kamatis. Masarap yung kamatis nila dito. Matamis-tamis. Kung kaya gusto-gusto yung kamatis nila dito sa UK. Sobrang tamis. Sarap. Yan. So, ang sabi, hugasan daw ng after 2 minutes ang lamig. Hugasan ng twice. Oh, look at that. Look at this. Diba? Oh God, ang lamig. Lamig ng tubig. Parang may yung tubig. Tingnan natin. Tingnan natin. Sarap. Medyo salty. Kailangan natin hugasan ng maigi. Sarap.
sea grapes. Araw-araw sila.